Ayun, Omega versus Bren. Tingnan nyo yung ating picks for this game. Looking at it, ah, pareho silang merong AOE isolation move. Merong Feathered Airstrike yung side ng Bren. At meron namang real-world manipulation dito yung side ng OMG. Now, depending on how they move, meron mga pang-cancel, pero sino nga ba yung mas risk-free? Yung kay Grok ba? O yung ginagawa nila Lasty? Well, almost parehas eh, kasi meron namang long-range na disable dito si Lasty, yung kay Kufra. Yung kay Chakmo naman, ang dami niyang pang-cancel ng Feathered Airstrike. Again, yung barrier, pati yung wild charge, pwede pang knock-up. Tingin ko, mas mapapadali dito sa side ng Bren kapag kapag nakakuha si Lasty ng magandang setup ng Rage and Revenge combo. Yun yung pwede nilang gamitin to start the fight. And yung wild charge naman kasi tingin ko more on control sa mga objectives, pati sa jungles yung advantage naman ng Grok. Pero tandaan natin, this game is about risk. Sino nga ba ang mag-take niyan? This is Omega versus Bren, game number 2. Match point na ang Omega if they win game number 2. Tapos na ang series natin dito pa lang. Stack versus stack ang makikita natin dito sa parehas na teams. Aldous versus Alice. Kailangan iwan yung dalawang yan. Tingin ko magpa-farm lang na mag-farm. Kasi yung dalawang tanks natin ay... kailangan bantayan in a way yung kanilang mga jungler. So titingnan nyo, laging parallel yung jungler tsaka yung tanks ngayon for both teams. Yan ang pansinin yung movements ni Lasty tsaka ni Chakno. At si Renjo, nakikita niya rin si Flap eh. Kasi nakita niya na yan, na-ESP niya na. Sabi niya, ay teka lang, nagka-cut ng wave to eh. Kunin yung maliit. Kukunin niya yung maliit para kahit papaano, si Ling dito, hindi niya din makuha yung levels niya mabilis. Exactly. Yes, nakuha niya yung purple, pero hindi yung levels. At baka dumating tayo sa point na hindi sapat yung level ni Ryzen para umabot ng level 4 bago lumabas yung Lord. Yep, ay, yung Turtle, not the Lord. Yeah, mahirap talaga yon. Kasi maghahanap ka ng ano eh. Saan ka kukuha ng pang level 4 mo na jungle creep since hindi ka man pwede sa middle lane kasi nakokontrol ka agad yun ng reduction from the item. So, talagang mapapaikot. Mas madidelay yung level 4. Tsaka nakakuha ng Lito eh si Cartesi. So, malaki yung laman yan. So, makakuha pa siya ng isang crab. So, definitely, Cartesi winning this laning stage. Yung unang-unang set of rotations for the junglers. With the help of his teammates, pati na rin itong si Flaptezi na kumuha nga nung maliit na minion. Uy! At habulin pa rin siya dito ni Lasty. Lasty, even securing pati yung minion kasi hindi nag-level 4. Oh. Si Ryzen. Level 3 pa rin siya. Lugi siya sa ano sa retry battle kung sakaling magkakalabanan. Si Cartesi almost level 5 na, quarter XP na lang kailangan siya. Wala pa siyang level 4. Kaka-level 4 niya pa lang. Pero alanganin siya sa retry battle. So position talaga kailangan puwersahin agad ng Omega yung ano Turtle. Ibang klase yun. Nag-ulti lang doon si Keldra and eventually Bren eSports kumalas na lang din agad sila. Knowing din na walang purple buff si Cartesi at ayaw niya na ma nakaw yung kanyang purple buff since nandun naman din sa skilled lizard na si Ryzen. Kinatrasan na lang yung Turtle. Sabi nila, okay, hindi naman natin na kailangan specifically at this moment. Mas maganda, secure na lang natin yung rotation para kay Cartesi. And Flap, andito pa rin sila para alalayan si Carl. Nasa area pa rin sila. Nasa vicinity pa rin sila dito ng Turtle na if ever gusto nila i-commit to, pwedeng-pwede naman. At medyo malayo yung Ling. Wala silang information dyan. Guardians Barrier, nagkahulihan na. And with the retry, nagkahulihan na nga, ladies and gentlemen. And that's going to be Cartesi going down. Flap, lumalabas sa may pinakagitna. Renjo, tatakbo na lang. At tignan mo kung ano mangyayari dito. Ryzen, gusto niya sana i-take down talaga dito si Flap. Pero napapasok siya ng masyadong malalim and damay din siya doon sa mangyayari. At eto na si Kelra, the choo-choo train, let's go! Nilabas ang dragon. Nakakuha pa siya ng isang secured kill. Maganda yung positioning dito ng Omega. Talaga nahuli nila yung Bren eSports. I think si Ryzen din kasi maganda yung pagkakatsempo niya eh. Mas naging confident siya dahil dun sa may turtle buff. Again, that's additional shield. Yes. Plus magic attack and physical attack. So mas mataas yung burst potential. Pero dahil na rin dun sa vengeance ni Flaptezi, napatagal niya yung power spike or yung takedown at hindi agad nag-proc yung killing spree. And that gave enough time for Lasty to go for a revenge and rage combo. So maganda yung sagutan ng dalawang teams. Makikita natin na talagang careful. Pero kapag nakahanap ng tempo, aatake.
Ling din nga lang ang problema para sa Bren eSports. Although nakuha din kill kay Ryzen kasi naging overaggressive si Ryzen, tatlong assist pa rin yung nakuha niya. Tapos may turtle buff pa. So yung mga unang ginawa nila kay napagpigil kay Ryzen ay hindi na masyado nagmamatter sa ngayon. It's almost even when it comes to our junglers. Tapos itong Omega, abante pa dahil si Kera nakakuha ng isang kill. And Aldous yan, na kailangan ng mga early farm. Chak na doon. Hinedbang yung pader para lang makatakas and he will be successful with it. Pero si Flap, kanina niya pa din kinakat itong wave ni Kelra. Talagang kinakat niya lang, sabi niya, kailangan maging present ako sa lahat ng laban, kaya magkakat ako na magkakat dito. Hindi naman nila ako pinapansin eh. Yeah. So ba't ako aalis? Pero kumbaga talagang steady pulse lang din naman yung ginagawa ng mga teams dito. Pero sobrang interesting ha, kasi si Ryzen nakuha na niya yung Demon Hunter Sword. So mas mataas yung, mas nagiging confident siya with the lifesteal at yung additional damage pag mas makunat yung kalaban. Ryzen, mabilis ang kanyang mga kamay, pero nandoon pa rin yung factor ng burn damage. Kaya hindi talaga siya makakatakas. And that was a great move para kay Pew. Yep. Na minarkahan niya muna ng first kill, tsaka siya gumamit ng Predator Strike. Sabi ni Pew, welcome to the league. Welcome to the league. Medyo na namama doon. Kasi kung papansinin mo, na-predict talaga ni Pew yung pangalawang Predator Strike niya. Kasi normally, di ba, ilalagay mo na medyo forward. Tapos, ginawa ni Pew, ay, teka, parang magbaback to ng konti. In his case, back. Kasi parang papunta sa kanya. Parang ganun. So, parang yung kanyang, yung pangalawang Predator Strike ni Pew, medyo ano yun, gala, pang veteran yung ano yung Feather Dare Strike niya. Nakita niya talaga at yun na, it was enough. Two Feather Dare Strikes are syempre first kill and second skill combo. Nakuha na ni Fee yung kill. Predict si Diaz. Renjo, kamuntikan mahuli. Pero naipit siya sa bouncing ball. And yung Guardian's Barrier, ang ganda kasi kinailangan pa ni Fee umikot para makaalalay dito sa kanyang mga teammates. Turtle is the next target for the side of Bren. May sagot ba dyan yung side ng Omega? Nandito sa area si Ryzen at pwede silang lumaban. Chakno, nasa may pinakalikod na naman, and this is vintage Chakno. Kinala-kilala natin siya na talagang kaya niya mang mama. Pero ngayon, yung pangmamama niya, hindi yata mag-work. 1/4 HP ang natitira sa kanya. Nag-around the world yung turtle. Oo nga, umiikot eh. Nag-world tour. Well, pero ano ah, ang ganda ng ginagawa ng Omega dito. Gustong-gusto ko to. Kasi, again, pinipwersa nila si Kelra na umalis sa lane. And look at this, Renjo, naipit siya kung saan siya nadala. And yun natin ito ang around the world, Cardizzi, ang binunggo ni Kelra. And this is going to be Omega collapsing sa mga tao na nasa side ng Bren and Pew. Tatakas na siya, magiging ibon na siya na malaya. Ayaw niya nang sumali sa laban. Ang ganda rin ng trade ng Omega dito, kahit na takedown si Renjo, nakakuha sila ng magandang trade-off at nakakuha din ng maraming stacks dito si Kelra. So babalik na din ako dun sa point ko kanina na before mag-replay, tinimikitin natin eh, maganda yung pasok, wala si Kelra sa equation at madali makakaresponde si Kelra sa using his chase fate. Wala pala dun si Alice. So laging 4 versus 5 yung situation at lagi nakaka-follow up naman si Ling. Ito yung tinatawag natin, may panibagong word tayo ngayon sa MLBB. Ito tinatawag na retake. Omega, dalawang turtles yung kanilang niretake. Yung una, successfully na nakuha. Yung pangalawa, ganun din yung plano nila. Hinihintay nila yung Bren eSports na magsimula dun sa turtle, yung unang pupwesto, and then sila yung parang kukontra. Kasi makakalamang yung team na nag-retake kasi maglalasit, magre-retry na lang yun eh. And then, pwede mo na i-focus yung heroes afterwards. And that kill is brought to you by Lusty, pati yung replay is brought to you by Oppo. Nakikita niyo kung paano nila ginawa yung pag-takedown na yon. At ang magiging biktima doon ay si Kelra. Pero gusto pa nila lumaban. Last din na ibit sa may pinakalikod ng Tempest of Blades. Renjo, gusto talaga lumaban. Gusto talaga sumapak. Kung sapak-sapakin mo. Oh, wala, wala. Hindi kaya. Hindi kaya ng suntok para sa suntok. Pero si Chakno na naman. With that ultimate, pinning down si Cartizzi. And do take note, 0-3-1. Ito si Cartizzi. Pero si Ripo, kailangan mag-ingat dito kasi pag na-takedown siya ulit ng Omega, mas mahirap makabawi. Kasi again, ano pa rin to eh, Alice pa rin to, kailangan talaga ng stacks eh. 8 minutes pa lang din naman, pero yung action, laging binabato ng Omega. Laging pinipwersa ng Omega na sumama si Ripo sa teamfight. Kaso alam nila eh, kaya sobrang bigat ng responsibility dito ni Pew na lagi siyang sumama sa teamfight. Kailangan nila magic damage. Pero kung iisipin mo din kasi,
Si Ribo naman, unti-unti lang yung nag-scale up eh. Pero kasi ang problema, stalker yung laban eh. Ito, Max. Tinamaan ng Fairhead Airstrike. At eto na nga ang laban. Bren eSports, hinahabol si Pew. So may pinakalikod. Uh-huh. Yung Ibon, hinabol ng UFO. Oh, plan sa may pinakababa. Guardians Barrier, nahuli yung apat. Pero hindi kinakaya yung damage output. Ryzen will use the Shake and Bake dun sa may side ng Bren. Tatakas. Wala masyadong energy. Lightness itong si Ryzen. At dahil doon sa maliit na moment, uy, naku, naspatan pa siya. At yung purple buff niya, kinukuha na. Si ano pa, si Ribo ano, pa? Ni Ribo. Mm-hmm. Mala-retribal. Uy! Uy! Siya pa yung na-takedown! Hindi siya makaalis doon sa spot na yun kasi wala na siyang energy. Oo. And Ribo, prime position, doon sa may area na yon. But Kelra, meron siyang sagot. At ang sagot na yon ay sapak din. Sinapak din. Pati ang ganda ng ano doon, inactivate talaga ni Ribo yung kanyang blood oath. Alam niya natatamaan si Ryzen doon sa may gilid ng ano ng wall. Uy. Grabe yung mga suntok ng Omega, no? Literal? Oo. 'Di ba one shot Omega to? Ngayon one punch Omega. One sapak Omega. Brawler. Si Renjo, sumasapak din kasi. Sumasapak din. Oy. Ang dami nilang suntok. Suntok pa kasi suntok. Suntok pa. Ibang klase itong Omega yung nakita natin na ginagawa nila laban sa Bren eSports ay hindi sila nahihiyang makipaglaban. Well, alam naman din kasi sila na may konting lamang sila. Of course, meron silang burst damage dahil dun sa kanilang Ling as well as this Aldous. Ngayon lang si Ryzen ay nakokontrol ng Bren. And yung Bren eSports, unfortunately, kailangan nilang pumili. Sino lang ba yung pwede natin control? It's gonna be Ryzen ba or si Kelra? Kasi parang kailangan nilang i-allocate pa yung resources nila into killing just one hero mula sa Omega. And if you're looking at their lineup, parang wala din sila talagang pangpatay kay Kelra. Unless, of course, magkamali si Kelra ng sobra-sobra. Pero just the burst damage, ano yung hinahanap natin? Na kasi may shields ang isang Aldous at wala silang parang pang-contra dun sa side na yun. Yeah, pati magiging ano, magdadalawang isip talaga si Lasty. Who to control? Kasi kung sakaling si Kelra ang kukontrol nila, si Ryzen naman makakaikot, makaka-defiant sword kaagad na mabilisan. So, ang laking struggle. And tingin ko na kukulangan sila ng CC. Depende siguro kung kasama si Flap. Let's take a focus sa Bren eSports. Meron pa rin naman silang capability to take down Kelra. Even if Kelra is at 5-1-2. Andito pa rin si Ribo. Kaya pa rin nilang ano eh, kaya pa rin nilang gulatin dito yung side ng Omega eh. Yeah. At maganda na rin na si Ribo yung kumuha ng purple buff. It means mas mabilis yung cooldown at mas mababa yung mana cost ng mga spells niya. At yun yung gustong-gusto ni Ribo. One of the best na heroes or na pwedeng bigyan ng purple buff kapag medyo alanganin or dehado kayo sa mga team fights eh. Blood O, mas marami kang makaka-stun ng AOE. So I think this is a good move, a wise decision for Bren eSports. Bren eSports. Unti-unting nawawala sa kanila yung larong to. Ano nga ba yung magagawa nila unti-unti para makabawi? I for one think that etong Lord na to will be important sa kanilang pag-comeback dito sa laro. Kailangan nila install yung game pa. If ever Omega gets this is a Luminous Lord. 12 minutes into the game na tayo, this might be the final nail in the coffin. Ito na yung tatapos sa series na to. Well, again, to answer your question, Butters, no, ano yung mga ways na pwedeng gawin ng Bren eSports para magkaroon ng comeback? Tingin ko nakuha nila. Carl TZ, kumuha na siya ng Wind of Nature. Again, nagbibigay siya ng oras eh. Itong Wind of Nature kasi nagbibigay siya ng oras para it's either to reposition yourself or kung sakaling mga alanganin ng mga clutch timers, especially up against the high burst physical damage heroes like Ryzen and Kelra. So, it will give you time na mag-blink or gamitin yung entropy or kung sakaling na-disable ka ni Renzio, malaking bagay ito. So, kailangan lang nila magkaroon ng isang magandang stun, ng isang magandang setup. Tingin ko, Rage Revenge combo ni Lasty plus Blood O ni Ribo, enough na yun para mag-burst ang ng damage yung Bren eSports. Tignan mo yung ginagawa ng dalawang tank nila. Talagang nagiging information seeker sila dito. Si Chakno nandun sa may kabilang side at si Lasty naman malapit kay Ryzen dun sa may Lord. Ngayon, hindi pinapalapit dito nung side yung side ng Omega. Yung Bren eSports, Lord will go to the side of Omega. Lasty, siya ang tutumba and that is going to be the Lord to take. Siding Omega at pagka lumabas yung Lord, you can expect na magdidikit-dikit na sila.
this game is bigla mo ba paisip eh, ito yung games na ayaw mong maging isang parang marksman ka. In this case, itong si Carl TZ. Imagine, Ling pa nga lang problema mo na. Ling is the one of the classic counters sa mga marksman. And mayroon pa isa yung Aldous. Kasi mababurst mo talaga, hintayin mo lang. And kahit mag-wind of nature ang isang marksman, that will not be enough. Kasi gagawin lang naman ni Ling, hintayin mo lang naman. Mm-hmm. And in this case, dahil dalawa sila, pwedeng mauna si Ling, tas or mauna si Aldous. Ang dami nilang ibang iba't ibang approach sa side ng Bren eSports. Particularly kasi ang pinili ng Bren eSports ay jungler na marksman. At dahil pinili nila ang isang Nathan plus Alice Cobo, alam nila na alam ng Omega na walang pang early ang Bren eSports, which means na pwede rin silang mag-double late game composition, which in this case is the Ling and the Aldous. And even if hindi naging ganun kaganda in the kills department yung performance ni Ryzen for the first few minutes into the game, dahil nagda-drag out yung laro, I do agree with you guys as well na nakukuha niya pa rin yung gold na kailangan niya para makahabol sa items, and by that time, kumbaga, kaya niya na mag-burst down ng isang Nathan eh. Yeah. Saktong-sakto talaga yung ano, yung pagkaka-explain ni Wolf kanina. Alam ng Omega na scaling yung mga heroes ng Bren eSports at nakakapitalize ito ng Omega. Pero ang tingin ko, yung sa Bren eSports naman, ilang beses na rin kasing nati-takedown si Carl TZ. Current KDA niya is 0-3-1. Pero kapag nagkaroon ng mistake ang Omega, uy! Dito yun! Jack 2-3 man knock-up! At eto na yung laban, Wind of Nature, ginamit ni Carl TZ. Would it be enough? Sumagot si Rusty with his own play! Oh my goodness! Carl TZ still alive! Not for long though! Andito si Kelra, ang tatapos ng lahat! Si One Punch Man! Kelra! Oh, lutungan! Ang lutong! Ang lutong ng batok! Ng pagkabatok ni Kelra sa mga members ng Bren eSports. Pero yeah, talagang hindi enough talaga yung Wind of Nature para suportahan yung dalawang yung physical damage ng Bren, rather ng Omega. Nakita natin na sinulungan din siya ni Lusty gamit yung kanyang ultimate, but hindi talaga enough. Lagi nandun din si Chakno para basagin yung current composition or yung position mismo ng Bren eSports. Now remember, yung points na nakahang dito sa game na to, this can save you or this can put you in a bad spot. Now, Bren eSports, they have to fight this. They have to get at least a point para kahit pa paano yung gumanda ang kanilang pwesto. But Omega, alam nila na mas kailangan nila to. And right now, they're showing just that. Mas gutom sila ngayon. Omega is at 7th place sa ngayon with 13 points. Ang kanilang kasunod, 6th place na dyan ang Bren eSports. Pero yung Bren eSports, isang puntos lang ang lamang sa Omega. At ang Bren eSports, mas marami ng isang series over Omega. Kung wag natuloy ang 2-0 na to mula sa Omega, ibababa ng Omega ang Bren sa 7th place at mas magiging komportable pa sila kasi meron pa silang tatlong games after this match. This is a must win para sa Bren eSports. Kung gusto nilang makapasok sa playoffs, kailangan nilang may panalo ang game 2 na to at ipwersa ang game number 3. It's gonna be difficult. Maraming salamat sa iyo, Man of Focus, Wolfcast. Maraming salamat sa iyo, Man of Money. Man of Money. Ngayon, looking at the pressure naman, grabe-grabe naman yung pressure para sa side ng Bren eSports. What do you think is going through their heads right now, TDZ? Pressure talaga. Nagpa-pressure ng Bren eSports ngayon, lalo't wala na silang outer turrets at napaasok na rin yung, na-penetrate na ng Omega yung bottom lane nila. So, mapapwersa ngayon ng Bren eSports to split. Kailangan nilang mag-manage ng lane. Kaso sobrang hirap kasi lagi nandun si Chakno na pwedeng sumugod ka agad with the wild charge. Hindi pwedeng maging sobrang agresibo ng Bren sa current phase ng game ngayon. So, tingin ko, sabi ko rin kanina, kailangan nilang mag-abang ng isang pagkakamali sa position sa side ng OMG. Kaso sobrang hirap kasi ang bilis ng race back eh. Ikaw ba ay nagsasuggest, TDZ, na kailangan mag-counter-initiate yung Bren? Wala na ba sila sa form ngayon para mag-set up ng sarili nilang fight? Well, kaya nila. Ang pinaka-importanting factor dito is si Lusty. Mahuli niya kaagad si Ryzen. Ma-disable nila yung retribution at makuha itong Lord na to para ma-push out yung lanes. Naku po, si Flap, kamuntikan mahuli ng triangle offense. Tatlo yung pumunta sa kanya, pero ito na ang laban. Rebo, nag-aabol na sila. Carl Dizzy, oh ang next God. Target! Oh my goodness! Chuck Mamba! Chuck attack! Pero grabe pa rin yung ginawang damage si Pidon! Ryzen, nasa may gitna, nagkatalunan na! And Lusty will run away! Rebo ang nag-iisang tumumba dun sa laban na yun!
napaka-importante nung kill na yun kay Rebo, because this means Omega definitely can take the Lord once again. Napakaganda nung choreography na Omega. Imagine mo, palipad doon si Kelra nung palapit na siya doon sa kanyang ultimate, yung kanyang chase fate, nag-ultimate din doon si Chakto gamit yung kanyang sprint tapos wild charge, which meant na masusuntok at masusuntok talaga nila. Kasi yung Bren eSports, sabi nga ni Butters, maganda din yung ginawa ni Few. Mm-hmm. The damage was there at meron din control mula doon kay Lasty. So talagang parehas sa teams nagpakita ng gila sa kanilang parehas na skills. Yun nga lang, si Ryzen nakatakas doon. Tapos si Kelra, sumuntok na lang din. And like we said, kulang yung damage ng Bren eSports sa side ng Omega. We need to see the items kasi tingin ko dito natin makikita kung bakit ganun kahina yung damage ng Bren. Let's go check the items in just a bit now, TDZ. Mm. Knowing na kanina, napihit ni Few yung tamang ano, tamang timing ng Feathered Airstrike. Uh-huh. Do you think kung hindi niya nagawa yun, that could have meant the end para dito sa series na to? Kasi talagang ano eh, napatakbo lahat ng side ng Omega. Definitely. Pati maganda rin kasi yung pagkakapwesto ni Few dun eh. Pumwesto siya sa may pinakalikod ng wall na ang hirap, nang hirap puntahan. Kaya nagkaroon din ng opportunity yung Bren eSports na mag-deal ng damage. Kaso hindi pa rin talaga enough. At nakikita natin ngayon, kailangan mag-play careful. Kelra going in. Lasty, gumamit na rin ng ultimate para masalba yung kanyang mga kampe. Chakto with a two-man knockout sa may pinakalikod. Renjo Pacquiao. Immortality, mapapop. Nandun na yung Lord, tumutulong na sa kanila. Unti-unting lumalaban dito yung Bren, pero kaya ba nilang pigilan to? Ryzen takes down Cartizzi, and that's going to be a 2-0 going to the side of Omega. Smart Omega, ang ganda ng formula. Kita mo kung gaano ka-excited yung mga members ng Smart Omega. Talagang deserve na deserve nila itong win na to. Taking 3 points or getting